Puspusa na ang paghahanda sa Cebu para sa Semana Santa kasabay ng inaasang pagdagsal ang mga deboto at turista at paghigpit sa seguridad at transportasyon. Narito ang balita ni Aileen Navarro live. Aileen, maayong buntag. Maayong buntag kaninyo diha, Jade and Admar. Una nang inilunsad ang uplan biyaheng Ayo Semana Santa 2026 sa isang mall dito sa Cebu. Nagsagawa na ng inspeksyon ng mga opisyal ng North Bus at South Bus Terminal kasamang mga personahe ng LTFRB, LTO at PNP dito sa Cebu Province. Siniguro nila ang kalagayan ng mga pasilidad, kaayusan ng operasyon at kahandaan sa pag-asikaso ng dagsang mga pasahero. Sinimulan dito noong Marso 26 at magtatapos sa Abril 5 upang matiyak ang ligtas at maayos na biyahe ngayong Semana Santa. Tiniyak din ng management na nasusunod ang mga safety protocols at may sapat na personnel na tutulong sa mga biyahero. Ang uplang biyaheng Ayos Semana Santa ay inilunsad sa pamamagitan ng sama-samang pagsisikap ng mga ahensya ng gobyerno at lokal na pamahalaan upang matiyak ang ligtas at maayos at komportabling biyahe ngayong Holy Week. Hinimok ng pamunuan ng LTO Region 7 ang publiko at lahat ng ahensya na makiisa upang matiyak ang ligtas na pagbiyahe ngayong Semana Santa. Samantala, si Cebu Provincial Governor Pamela Baricuatro ay siniguro rin na maging komportable ang mga commuters at sa kanilang pagbiyahe ngayong Semana Santa. Yung instruction niya amid here is comfort of passengers good and make sure nga comfortable sila and make sure nga dili magantos para sa una nga ang linya moabot dito sa e-mall kana I want to avoid it. I want to make sure nga comfortable sila unya natay free buses no for vulnerable sectors and also make sure available ang water ug medical services. Nagpatupad ng pagbabawas sa terminal fees ang Cebu Province para sa mga public utility vehicles simula pa noong Miyerkules Marso 25 upang makatulong sa mga driver at operators na mabawasan ang kanilang gastusin. Ang bagong raise ng terminal fees sa North at South Bus Terminal ay van for hire na mula 200 pesos naging 150 na. Bus terminal fee mula 250 naging 200 na lang. Samantala ang taxi mula 20 pesos naging 10 piso na lang. Sa kanyang regular press conference sa Kapitolyo, inihayag ni Governor Pam Baricuatro na ang pagbaba ng bayarin ay magtatagal hanggang Hunyo 24 taong kasalukuyan at saklaw ang mga sasakyan sa North at South Bus Terminal ng Cebu kung saan 550 bus trips, 60 V-hire trips at 1,400 taxi trips bawat araw. Ayon kay Governor Pam Baricuatro, malaking tulong ito sa mga driver at operators lalo na sa patuloy na pagtaas ng presyo ng krudo. Nais din niyang tuluyang alisin ang bayarin para sa mga taxi sa hinaharap ngunit limitado pa ito sa kasalukuyang Cebu Provincial Revenue Code. Ang tatlong buwang pagbabawas ay rerepasuhin at maaaring palawigin upang higit pang makatulong sa mga PUV at maiwasan ang dagdag pasanin sa mga commuters. Inanunsyo rin ni Gov. Pam Baricuatro ang fuel subsidy program para sa mga habal-habal driver, lalo na sa informal sector na apektado ng mataas na presyo ng langis. Makakatanggap ang kwalipikado ng 3,000 hanggang 5,000 na ayuda na ipamamahagi sa tulong ng mga LGU at partners na gasolinahan. Tinatayang nasa 5,000 driver ang makikinabang ng naturang programa. Samantala, Admar Jade sa Tri-City naman, dito sa Mandaue, ang Mandaue City Police Office ay inilagay na sa full alert status simula noong Webes habang pinaigting ng mga otoridad ang mga hakbang sa seguridad bilang paghahanda para sa Semana Santa. Gayon din ang paghahanda sa seguridad sa Lapu-Lapu City Police Office. Sa Cebu City naman, mahigit 2,000 personahe ng kapulisan ang idineploy para sa Semana Santa. Nasa 10,000 PNP personnel ang idineploy sa buong Cebu Province. At yan ang ating update para sa Semana Santa taong 2026 dito sa Cebu. Balik sa inyo, Kapartner Jade and Admar. Daghang salamat, Aileen Navarro live mula dyan sa Cebu.